side. Sarap yung pares. Isa sa mga hinahanap kong lasa pag pares. Katulad ng pares. Katulad. Anong masasabi niyo, sir, sa ating pares dito sa Tupi? Taga Jensen si sir eh. Masarap. Masarap po. Walang katapat. Wow! Mag-snap siya. Okay. Tanggalin. Pagtatanggalin, kailangan i-twist siya. Okay. Yan yung magki-clip sa sa mga pedal. Ito po. Parang bagnet siya, pang road bike po ito. Iba po ang design ng kanila. Parang mukha, ibang design. Yung mukha namin, ibang design. Ayan, yan ang Iba-iba rin ang design. Yung simple lang, yung simple. Chain cutter. Chain cutter para sa kadena, para pag maglagay ka ng bagong chain, tapos magtanggal. Chain cutter.